Limang libo. Ba't sa butas damit natin? Wala nang pambili. <laughs> Kaya natin nagtanim na lang ng palay para may pambili. Magtanim, may di biro. Di biro. Masakit ang likod nga na kayuko palagi. Ang <laughs> ng buhay na magsasaka. Mm -hmm. Wala pambiling damit no. <laughs> pambiling damit, sana tulungan yung ako. <laughs> tinatawag na transfer seeding. Tapos, ito naman sa kabila, yan ang tinatawag na direct direct seeding. Yan, yan ang tinatawag na direct seeding. Ito, transfer seeding yan yung bubunutin muna katapos lipat lipat pag ito naman kabila yan maraming demo. yan ay direct tapos ng land preparation ay yung seedling ng palay ay i-spread lang ayan na yung resulta kaso pag direct seeding ay maraming damo katulad nito maraming damo sa gilid kala mo lahat ay pala hindi yan may damo yan Katulad nito ito damo to damo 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 yan yung palay nito yung natira ito, yan, yung, yan lang yung palay. Daming damo, ito. Ito lang yung palay. Yan, mga damo yan. Iba naman dyan, nakita. Maraming palay dyan. Kaso mas marami yung damo. Yan ang problema sa direct seeding. Tapos ito namang yung transfer seeding. Makaganda dito ay wala masyadong damo. Kaso magastos. Kasi nga gawa ng bubunutin pa siya tapos ang per cost ng isang ban yung yung ano na yon ay piso isang kita mo yung eh pakita ko oops isang ganto isang ganto ay piso sumagastos so, mga isang ektarya may limang libo limang libong ganyan so limang libo din ang mababayaran mo at ito naman ay ang problema nito pagkatapos mong itanim ay kakainin ng kuhol tulad nito hmm, oh ay, hindi ko pa mapakita maraming kuhol marami kasing kuhol dito kaya pagkatapos pagkatapos ng transfer seeding ay mag spray kayo ng parakohol para hindi maubos yung palay nyo bukas pa kami magtanim ng magpatanim ito ay sampo lang ito sampul nandoon nandoon yan, yan, yan. sampul lang yan tatanim namin ay kalahating iktarya lang to eh lagpas kalahating ektarya. yan ang tatanim namin bukas hmm. ito maraming kuhol dito eh wala kaming ano dito, hindi irrigation yung patubig namin. Oh, lalim oh mo? Jusko. Oh, Ups. Hindi irrigation, kumukuha kami ng tubig ay sa kanal lang, niyo. Sa lang kami kumukuha ng tubig. Magkatubig lang ito pag may ulan, pero pag walang ulan, nako. Hindi kami makatanim. Kasi walang tubig, pero pag naulan, kaya so, dyan na kami makasaka. Saka ng palay. Pag may tubig, pag umuulan. Pero pag hindi umuulan, ay, hindi kami maka tanim ng palay kasi matuyo yung lupa. Eh, ngayon, laging nag-uulan, laging umuulan. Kaya, makatanim kami ngayon. Yan, maganda naman yung lupa kasi gawa ng palaging umuulan. Yan, ito po yung palaya namin yung kabila isang ektarya yan, yan yung may kalabaw ay hindi namin uh, ah, tinamnan ng palay kasi nga doon banda wala kaming magpakuna ng tubig dito merong tubig kunti kasi pag tum, pag may tubig dyan yan dyan banda napupunta yung tubig dito pag ganyan kaya medyo may tubig dyan banda pero doon sa bandang ibabaw doon sa banda ibabaw ay walang tubig dyan kaya hindi kami maka ah, pagsaka dyan ng palay kaya napagdesisyon na namin na hindi na namin taniman ng palay so dito na lang kasi pag, pag umulan may tubig naman siya na pumapasok yung tubig dito Nandyan. kaya tingnan nyo laging umuulan maganda yung lupa namin maganda yung pagkaputik ayan maganda yung putik hindi masyadong madamo yan. Ang ano tanim namin. namin. Pagani kung wala kang kinatanim. Ng kohol kinukuha. Kailangan masipag ka sa pag sasaka. <laughs> Yan, ulan na ako. Tingnan nyo yun, no? ulan. No? So, magkakatubig na naman dito. Pag pag umulan tapos naka anong na kami nakatanim na kami tapos pag mabahaan ay problema na naman kasi pag mabahaan ay wala kaming mani hmm. walang ani walang ani pag mabahaan kaya naku dasal dasal na lang kami na hindi malakas yung ulan para hindi mabaha kasi pag nabahaan dito hindi kontrolado yung tubig doon pag malakas ang tubig doon punta dito tapos nakatanim na kami ay back to zero na naman kuha na naman kami ng palay seedlings tapos ang um, malaki na yung gastos tapos pag malaki na yung gastos bibilihin lang kang ng mura tulad nito may kuhol ito yung problema malaking kuhol yan kinakain niya nito ang palay yan kinakain niya yan so, mahirap talaga magsasaka Aninira yan ng <coughs> yun, tinapon ko yun. Tinapon ko yung kuhol. Ayan, kapatid ko, no? Ha? Kapatid ko yan, eh. Guwapo, no? O, oh, tingnan nyo, hmm. aninira ng pagkain, pala ito. Bago Paninira kami magtanim, muha muna kami ng kuhol. Kasi nga, kinakain na yung palay. Ayon, kinakain na yung palay tapo namin doon sa kabila. <laughs> Kasi hindi Sinatapong naman ginawa. Walang tanim. Pero nilalagay talaga namin yan sa sako. Pag nangunguha kami. Minsan nga, uh, <clears throat> maabot ng isang sako, makuha namin. Isang sakong bigas, puno. O, minsan pa nga, magdalawa. Pag maraming kuhol, lalo na pag galing Yan. Ito yung taniman namin. Tapos napakahirap kasi magsasaka, laging nasa palayan, amoy putik lagi, tapos uh, walang kita kasi napakamura. Ang gasto sa isang hektarya ay umabot sa 30 o 30 o 40,000 depende kung kung maano mo kung labor lahat, depende kasi minsan isang hektarya ay gumawa talagang gasto namin sa isang hektare maabot lang ng mga 25 pero kami na po ang labor nun no. tapos bibilin mo lang bibilin lang nila ng palay bibilin lang nila dusi. kawawa naman kami magsasaka mhm uwi na kami kasi tanghali na alauna na wala pa kaming kain so magkain muna kami itong mga manungkuhol ha ito yung mga kuhol. Yan. May ninira. Yan palay. Kaya uwi na kami kasi gutom na. Mag alas dos na. Wala pa kaming kain. Kasi nga tinapos muna namin to. Kasi bukas mag transfer na kami. Ha? Kabaw? Masang brad? Oh, sige. Ako bahala. Ah, nuwi na kami. Yan, yan yung palaya namin. Yan. yan kami. Ito yung taniman namin bukas. Transfer. Seeding. Yan, maraming kuhol. Laka ng kuhol. Ninira. Tuy. Yan, hapo natin. Kailangan talaga dito ay pag magsasaka ka, dapat masipag. Hindi lang pag nakatanim ka na. Purkit nakatanim na, iwanan mo na, hindi pwede yun. Dapat eh, pag nakatanim ka, ay dalawin mo araw-araw para para ay eh, makita mo yung mga insekto or kung ano yung sira sa palayan mo para bigyan ka ng malaking kita. Kasi pag tapos ng pagtanim, ay bibisitain mo na hanggang anihan ay hindi ka makakaharbes. Dapat ay... Eh, kung kulang sa tubig magpapatubig ka kailangan ng abuno or pang spray ng mga mga insect mga insect na naka sa ating palayan ngayon uuwi na kami kasi wala pa kaming kain mag alas dos na so uuwi na kami so paalam mga kaibigan at yan lang po ang aking vlog sa aming palayan isang OFW umuwi para magsaka ng palay <laughs> ngisi man lagi <laughs> tara na brad uwi na tayo peace muna peace bye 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 <laughs>